Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Naman ang amin mo na lahat mo na mga amin nyo mo natin. At ano mo, ayon po ay naiinig at naiinip mo nito na aning programang EDSA. Ano ay naiinyoy ayon lahat dahil ang alat ni Remy mo ay ng ami. Shout out lang po sa mga naiinig natin, especially kay Ma'am Minita. Alamat na maiinig at ayo manon Reimer. At alat na makinig-imon. Sa lahat po ng mga kagaya kong initimon. Oy, mag-ingat po tayo ha kasi uso ngayon yung trangkaso, uso ngayon yung sipon, yung ubo. Ayan, uminom po tayo ng maraming tubig. Ayan, sa katunayan po mga kabisyo inyo pong abang lingkod kakagaling lang sa trangkaso. Oo. Ayan. Kaya ingatan po natin yung mga sarili natin. Huwag po nating talagang lubos-lubusin. Kasi kung ang sasakyan nga nag-o-overheat, tao pa kaya. Diba? Paano pag sinobrahan mo yung katawan mo? Kasi ika nga, sabihin mo, diba, kagaya sa'yo manong driver, concern lang ako sa'yo. Diba? Ikaw ang breadwinner sa inyo. Ikaw ang naghahanap buhay sa inyo. So ngayon, kung sabihin mo sayang yung biyahe, kahit nakakaramdam ka na ng hindi maganda, dapat ipahinga mo na paano kung nag-breakdown yung katawan mo. O paano ka pa makakapaghanap buhay. O yan. Kasi kinakailangan po talaga nating ingatan ng mga sarili natin. Pahinga din pag may time. Huwag banat ng banat, huwag hataw ng hataw. O ikaw naman tawa ka ng tawa dyan. Ano na? Meron ka bang kilala na pumapatol sa may asawang tao? Oh no! Bad yun. Kagaya na lang po nitong nasagap natin na nag-viral na video na yung excited kayo na magkita ng jowa mo galing abroad. Yun lang, hindi nyo alam. Nandyan pala yung legal wife. Si ate aligaga, makikita na si Boylet galing abroad. Siyempre, galing abroad yun. Miss na miss Ayun lang pala, sablay. Kasi si ate girl ay kabit. At si Mrs. nag-incognito mode. Kunyari, hindi alam na hindi siya susundo. O inaabangan lang palang galaw ni ate tsaka ni kuya. Ay di basag. Aragoy! Maluoy ka. Ang tawag dyan, alam nyo kung anong tawag dyan? Ayan, maling gawain. Tang, logika na ba natin to, Tang? Ay, sige, logikan mo na yan, banatan mo na yan para matauhan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, ang oras po natin, 7:31 ng gabi. And you are still locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Eto na po tayo sa ating logikan na yan. Lologikan na natin to. Ano bang lesson, ano bang leksyon ang pwede nating makuha sa usaping ito? Mga kaibigan, kahit sa ang anggulo po natin tingnan, ang mali ay never na magiging tama kailanman. Oh no! Huwag po nating ipilit yon. Kahit dumugo ka pa. Never mangyayari ang mali ay magiging tama. 'Di ba? There will be always consequence sa mga kasalanan na ginagawa natin. And syempre, having a relationship outside the marriage, masasabi po talagang natin isang kasalanan yan. That's a big no-no. Tama po, narinig ninyo ha? Isa pong kasalanan yan.
Ano nga ba ang dahilan bakit humahantong ang tao dito? Well, according po sa pananaliksik ng mga expert, according po sa study, a group of people revealed 8 key reasons kung bakit sila nangangaliwa. Unang-una, galit. Rawr. Anger. Pangalawa, low self-esteem. Pangatlo, kulang sa pagmamahal. Oh no! Lack of love. Sunod, low commitment. Hindi masyado committed sa relationship. Sunod, need of variety. Etong sinasabi nila parang ulam lang. Gusto makatikim ng iba. Isa pa sa mga dahilan, neglect. At etong matindi, sexual desire, lust o libog. So mga kabisyo, kailangan nating i-address to sa mga bagay na ito sa ating mga asawa or i-address natin sa ating mga sarili kung ito yung nararamdaman natin. Para nang sa gayon ay hindi po tayo mahulog sa tinatawag na pangangalunya. Lalim nun, ha? Tang! Ano nga ang ibig sabihin ng pangangalunya? Hindi, siyempre, ano pa, kundi pangangabit. Malalim na Tagalog, masakit ang datingan. Pangangalunya, mga kabisyo, or in famous term, ika nga sabi ni Tanghenyo, pagkakaroon ng kabit o ikaw ang magiging kabit. Diba? Dahil pag naging kabit ka, anong mangyayari, Tang? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi, kabit-kabit din problema mo. Aragoy! Malooy ka! Hoy! Nasasamid tuloy ako. Ayan, sa mga kabisyo po natin, ha, dapat po, we have to check ourselves. Check po natin yung partner natin. Baka hindi natin alam dahil sa sobrang busy mo kuminsan sa trabaho. Angkol, manong driver. Sabihin ni manong driver, bakit ako? Oo nga naman, bakit si manong driver? Hindi, kinakailangan lang nating i-check ang mga partners natin. Baka hindi natin napapansin eto na pala yung nararamdaman nila. Kaya napaka-importante ang constant communication sa inyong mga partners, sa inyong mga asawa. Aray! Bakit na naman, Tang? Peste ka, yan ka naman kasi nagpupumilit ka namang mag-Ingles. Hindi, sinusubukan lang natin makapag-Ingles para paminsan-minsan lumulusot naman eh. Nakakadali naman tayo kuminsan eh. Ano ka mga kabisyo, ang oras natin 7:35 on the clock and you are still locking in right here Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kasama pa rin po ang makukulit ninyong katropa, ang inyong kabisyo. Walang iba kundi si Diego Bandido Henyo. Dito pa rin po, siyempre, sa pinakamalupit, pinakamasaya na programa sa radyo. Mula alas 5 hanggang alas 9. Ito ang programang EDSA. And right now, I got a song for all of you guys. Tears for Fears. Everybody wants to rule the world. Keep it locked in right here. 90.7.